akin nang tinakbo ang itlog na may sahog na bagoong sa karaha. Ayan, welcome back mga guys. Yes, you break it down you. At ayan, magluto tayo ngayon for today's video ng itlog. At syempre may kasamang espesyal na sahog, ang hipon. Ayan, para sa umagang ito. Ito po ang ating uulamin ngayon for today's video. At ayan mga guys, nandito na tayo ngayon. Nagtitiros na tayo ngayon ng sibuyas. At syempre masarap po ito kapag nilagyan ng kamatis, pero wala pong available na kamatis dito sa aming barangay. And for today's video, kaya hindi po tayo gagamit ng kamatis. At ayan, akin nang bubukain ang itlog at ilalagay na sa isang bowl. Isang bowl. At ayan na, binuka ko pang isa pa at isa pa dahil tatlo po yung itlog dito for today's video mga guys. So ito po ang aming ipapamahaw at ayun, nahulnak ang kanyang panit. So for today's video mga guys, ito po yung ipapaulam namin sa aming bibi sa umagang ito. At syempre, hindi lang po yan itlog basta-basta guys, dahil sasahugan po natin yan ng napakasarap. Ayun ayun, nakikita nyo yan, ayan, kaakin nang hinawakan at inabrihan. Napakasarap na sahog namin for today's video, ang matitok na hipon. Ayan guys, kumakain ba kayo niyan? Ayan, napakasarap po niyan for today's video guys. Kahit yung mismong hipon lang po, napakasarap na po yan pang ulam. Ayan, dati-rati po nung kami pa ay mahirap, yumaman na pala. Dati po nung mga bata pa kami, yan talaga yung aming pansagang sa gutom, dahil syempre kahit walang ulam, kahit yan lang po na hipon ay talaga naman pwede nang mairaos ang pagkain, basta importante may kanin. At syempre mga guys, ayan, naglagay na tayo dito ng asyete ng mantika na binili natin kay may nimpa. Ayan, may shoutout kay may nimpa na ang 5 ay marami na ang takos. Shoutout. At syempre mga guys, nilagay na natin ang asyete, ang sibuyas, at gigisahin. At papasensya na kayo kung bumaliktad yung pag-video dahil guys, inirok ko lamang yung camera. Syempre pagkatapos ng paggisa, ayan, natagalan yung paggisa-gisa ng sibuyas kasi nga hindi pa masyadong mainit yung asyete, at talagang pinilit lang natin para sa content. At ayan ang mga guys, yan, napakabango. Kahit dito sa pag voice over, naaamoy ko ang bango ng hipon, ng bagoong. Ayan. At saka mga guys, dito na natin, ayan akin nang tinakbo ang itlog na may sahog na bagoong sa karaha. At tingnan nyo naman ang tagal bago mabuo dahil nga hindi pa masyadong mainit yung karaha. Pinilit lang talaga natin mga guys, kaya sigurado akong tatapsi ito o kaya papait ito dahil pilit na pilit yung pagluluto. Pero syempre guys, ayan, naluto naman po yan dahil po yan sa aking pagsisikap. At ayan, nakurigtol na siya, masarap po yan.